Tagol! Tita Tanya Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Nakadalawang panganay agad ako habang ako'y nag-aaral pa. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyong nakaabang, nakikinig at nanunood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Albert. Wala po dito sa Pasig City. Pero ito pong katas ng aking nakalipas ay nagsimula po noong nasa probinsya pa po kami. Sa Coronadal, South Cotabato. Bayang aga gali sa aton mga utod ha. Nanamati subong. Ang tatay ko po ay retired government employee. Pinag-aral niya po ako noon sa Cebu. Maraming kurso po ako nadaanan. Pero napauwi rin po ako dahil nagkaroon ako ng problema sa Cebu. Dalawa po kami magkapatid pero yung kuya ko po ay settled na. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Diyos ko, bata ka. Pinag-aral ka sa Cebu. Ha? Kanto ka sa Cebu. Hindi para mangbuntis doon. Sorry pa, ma. Diyos ko, napakasakit ng kalooban ko. Oh. Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo? Hirap na kaming igapang ka sa pag-aaral. Kung sino-sinong ginagapang mo. Wala kang pinagkaiba sa ama mo. Diyos ko, hindi na ako nakagraduate sa konsumisyon. Yan talaga sinasabi ko, madadamay ang sibilyan. Hindi ka sibilyan. Sibilyan ako kasi retired na ako, darling. Retired playboy. Kanor, ano nang gagawin natin sa anak mo? Iwan ko sa batang ito. Ikaw, pinag-aral ka doon tapos ganyan? Sorry na. Sorry, ulit-ulit lang na sorry. Ganyan na ganyan ang ama mo noon. Sorry lang na sorry. Sorry lang na sorry. Ano ba magagawa ko? Anak ka namin. Diyos ko. Anak, may sasabihin ako sa iyo. Lika din. Ano po yun, Baka ma? marinig ng ama mo.
Wow, nasarap niyo ako, ha? Ano yun, ma? Bakit ka kasi hindi nagko-condom? Tsaka yung Ah, mga... Paano mo narinig dinulong ko lang? Pinadalan ko yan. Dapat gumamit ka na. Kasi yung mga bata ngayon, ganyan naman na talaga. Pero sana gumamit ka. Oh, sorry na, ma. Wala sa isip ko, ma, eh. Siyempre. Isip. Pag doon talaga, nawawala ka na sa isip mo. Paano yung pamilya ng babae? Ha? Kaya nga, paano ba? Papadalan ba namin ng panganak niya? Hindi naman po. Ayaw naman nila rin magpakasal. Eh, wala. Sigurado ka, ha? Basta sa kanila lang daw po yung bata. Di, sige. Kaso apo na din namin yun eh. Kaya nga, sayang. Kaya. May apo na sana tayo, darling, no? Gawa na lang tayo ng bunso Hindi, pa, darling. Kaya pa ba? Hindi ko na kaya eh. Di ba, kinapon ka na? Hindi na kaya. Di ba kinapon ka na? Hindi sa iba. Ha? Di ba kinapon ka na? Subukan ko kaya, darling, kung makabuo pa ako. Ikaw talaga, Kanor, napakasutil mo, seryoso na, nagyoyok-yok ka. Lyra, halika nga dito. Lyra. Yes, sir. Hindi ikaw, Lyra. Yung sekretary Ako ko. pala. Halika dito. Lyra. Yes, sir. May kailangan po kayo sa akin, sir. May meeting ka po ng 3:00, ha? Retired na ako eh. Hindi, Meeting sa pa rin ba business ako? niyo po, sa business Ay, niyo nako. po. Sige. Hindi, asikasuhin mo muna itong anak ko. Kasi lilipat kita, ha? Pa. Bakit? Gusto mo sa Cebu ulit? Saan po? Siyempre, hindi po. Magbubuk na po ba ako ng flight? Ay, dahil ihata po si Kawal. Bakit niyo ako tinawag kung hindi pa kayo ready? Oh, sorry. Dapat pala yung amo mag-adjust sa sekretary, no? Dapat po, decided na kayo bago nyo tatawagin kasi marami po akong checklist na ginagawa. Ay, sorry Balik na lang po talaga. ako pag decided na kayo, ha? Oh, sige po. Sorry po. Yung sekretary ko. Oh, Lyra, decided na ako. Ano po, saan po ibubuk ang flight? Ano pong... Sino pong hahanapin sa Cebu? Tingnan mo, hindi kasi nakikinig. Makinig ka muna. Pa, ayoko. Huwag ka nang mag-react Ay, yan, wala Albert. ka na magagawa. Kaming magulang mo, nasa puder ka pa namin, kaya kaming masusunod, di ba, Kanor? Yes, Ganyan-ganyan ang ama mo noon. Paulit-ulit. Nadamay talaga ako. Tumabi na nga ako eh. Sige. Ganyan ba sa mga nasa gobyerno? Diyos ko, saksakan ng Uy, babaero hindi lahat, dyan. hindi lahat. Lahat. Diyos ko, Makinig ka. alam ko na yan. Kaya Retired yung mga asawa dyan ng mga, Uy, ng mga tumahimik nasa ka na. gobyerno, mag-overthink na kayo. Diyos ko, itong asawa ko matanda na, overthinker pa rin. Lilipat ka sa Iloilo. Pa. Wala ka na magagawa. May tsuhin ka doon, may tsahin ka doon ka. Ha? Para mabantayan ka. Intindihan mo? At yung kurso mo kahit ano na lang, mag-pulsay ka. Gusto ko maging abogado ka, kaya pulsay na kunin mo. Ano ibig sabihin ng polsay? O sige nga, sir. Kung ang tagal nyo mag-decide, binabalik nyo ako, tapos di pa kayo nakaka-decide kung saan. Yung sekretary ko, napakamaldita. Sige nga, ano po yung polsay muna? Pol? Pol? Ano yung polsay? Ano ibig sabihin nun? Pulsay. Oh, ano yun? Pol. Iba yun. May kilala kong Pol, iba din yun eh. Ano nga ibig sabihin ng pol na course? Polsay na course. Pol. Basta. Dapat. Saan school ko po pa siya pag-i-enrollen? Saan po? Basta yung magandang universidad sa Iloilo, dyan yan pag-aralin natin. Intindihan mo? O sige po, hahanapan ko po siya ngayon. Pa, ayoko pa. Wala ka na magagawa, Albert. Ha? Wala kang magagawa, kasalanan mo yan nang bubuntis ka kasi. Ano ba problema mo? Ba't mo inaaway yung pamilya ko, ha? Alam nyo, ang tagal ko na po sa pamilya nyo. Alam ko na po yung mga baho nyo. Ikaw lalo, sir. Naku, kaya, ma'am, tama yan pag-overthink mo. Ay, sabi ko na nga, ito talaga kakampi ko. Kahit kailan ko naman, di ko naging kakampi ang sir mo eh. Tayo lang ang magkakampi dito, Lira. Sige na. Padala mo na yan doon sa Iloilo. Pa, ayoko nga pa. Kailan po? Petsa. I-book mo na agad, Agad-agad. basta. Mamaya po. Agad-agad. Agad-agad po.
At nakarating po ako ng Iloilo na wala po sa plano ang Colatita. At pinag-aral ako doon ng papa ko ng political science na kurso dahil gusto niya po ako maging abogado pagdating ng panahon. Subalit, pagdating ko po ng Iloilo ay may nakilala na naman akong isang babae na itago na lang natin sa katauhang si Chini. Chini, ako nang bahala sa'yo, Chini. Ako din bahala sa'yo. Ha? Ako bahala sa'yo, Albert. Chini, halika dito. What's my name? Chini. Isigaw mo. Chini. Kailangan maririnig ng kabilang apartment. Ganun ba? Chini! Yan. Chini! Basta po ilang buwan ay nagkaresulta agad ang Colatita. Anong gagawin natin dito sa batang to? Nag-aaral pa lang ako. Nag-aaral tayo. Kukunin ko na lang yan. Bibigay mo ba sa akin? Ba't ko ibibigay sa'yo, no? Ayoko. O sige. So ayaw mo, gusto mo magpakasal tayo? What? Excuse me, ayoko maging asawa ka. No? Hindi ikaw ang lalaking mapapangasawa ko at saka mahaba pa ang life mo. May mga mamimit pa akong mas gwapo at yummy sa'yo. Mas dax. Yun ba talagang gusto mo? Oo, decided na ako pero suportahan mo na lang ang bata. Sige, yan ang gusto mo. Hindi na kita pipilitin. Good. Magpadala ka lagi, Tignan ko lang. Wala pa akong trabaho eh. Kaya mo yan. Sabihin mo sa mga parents mo. Nung tangan ng nanay, ang munti mong mga kamay. Ano? What? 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 Ulit. 1, 2, 3. What? Ano ba talaga, darling? Ma, pa, pasensya na po. Anong pasensya? Pinadala ka nga sa Iloilo? Napuntis ka na naman doon? Ay, nako. Ano pa magagawin ko sa'yo, ha? Lira, abot mo yung ano ko, yung gamot ko sa high blood. Diyos ko. Abot mo yung right med. Ano gagawin namin sa'yo? Bata ka. Ano yun na naman sabi ng mga pamilya ng babae? Ano asawa ko? Ayaw. Bumubula na yung sipon mo. Akin na nga yung ilong mo. Ayan, ay salamat nakahinga ako. Ba't may green? Ayaw naman nila pong magpakasal ako sa anak nila. Ayaw ko rin naman Sigurado po. ba? Baka Yun, ikaw lang nagsasabi nun. Ayaw nga po eh. Palibasa may kaya din naman sila. Basta sa kanila lang din daw yung bata. May sasabihin ako sa iyo. Makinig ka maigi. Hinaan mo lang at baka marinig ng ama mo. Ano yun, ma? Huwag ka tumingin, Kador! Bulungan nga eh. Hindi na alam na meron akong spy dyan na sa tutuloy niya. May sasabihin ako sa iyo. Ano yun, ma? Huwag mo nang tularan ng ama mo. Ianak yan sa labas eh. Tinatago lang namin sa iyo. Paano niya nalaman? Ano mo sinasabi, Meron yan 12. Dahil nga hindi kami makarami ng anak sa ibang babae siya nag-anak na ganyan pag government employee. Ang daming chicks-chicks sa city. Oy, hindi yan totoo. Ganun ba yun? Buti na lang retired na ako.
ganyan. Hindi naman ako tumutulad kay Papa. Nagkataon lang. Ikaw, pinapasama mo ang loob ng ina mo. Matanda na ako. Pagpahingahin mo naman na ako sa stress. Saan na yan? Lyra, alin ka dito. Mabait ka na, Lyra, ha? Mabait ka dito. Hindi ka maldita. Kasi sekretary ka. May mens lang po ako nun. Ganun ba? Opo, dati. Ngayon po okay na. may Sir, means- ano may pong means ka gagawin pala natin nun? sa anak nyo na nang babara ko ng mga babae? Dalhin mo sa Manila. Ito doon natin pag-aralin to. Ha? Asikasuhin mo rin yung Ano titirhan pong niya school? doon. Marami pong school. Pili sa na lang siya Manila. doon. Basta doon kayo sa Manila. May layo siya sa Cebu at Kasi po ang Iloilo. pipiliin niya yung maraming magandang babae, may mga varsity. Parang kayo po dati, 'di ba? Pinaghanap niyo ako ng Basic. foundation na may mga Siyempre pagdodonate. tayo naman ay tumutulong sa mga kapwa. di ba? Para Pero saan nga po? Sa ano ba? San Beda? basta kahit saan niya gusto. Pa, ayoko nga sa Manila, pa. Wala ka Ayoko nang dun. magagawa, sir. Kasi mo, masama ka ng loob ng nanay at tatay mo. Di ba, ma'am, sir? Concern lang ako sa mga parents mo. Lagi silang umiiyak. Lalo yung mama mo. Ay, iya, napakabuti mo talaga sa amin. Parang anak na magulang na ang turing mo sa amin. Salamat. Ikaw na ang bahala sa anak namin. Ayoko nga. Mas ang alam mo na layo. ako sa mga school. Sige, doon na lang sa maraming babae. Pa, ayoko dun, madidisgrasya na naman. Makakadisgrasya naman ako dun. Lasal. Hindi, sige lang, okay lang yan na at least sa mga kasi kung sa all boys ka, baka delikado ka, mag-cheese flavor ka. Okay na yan. Sige, dali mo yan, Lyra, samahan mo, ha? Sige po, sir. Pa. Alis na rin po kami. Din po ako ng Maynila. Sinamahan po ako ng sekretary ng aking ama na si Lyra. Hindi niya po ako iniwan hanggang hindi ako na-settled, uncle at tita. Lyra, Yes. May kailangan ka? kumain ka na? Kain tayo. Yan o, bumili ako pagkain. Thank you. Alam mo yung paborito ko, Siyempre. Sarap niyan. Gutom na nga ako. Napagod ako sa nilakad na. Sige, kumain ka. Kumain ka na. Uy. Kailan ka ba babalik ng ano? Uy, Bert, Marbel. umayos ka. Yung mga magulang mo nahihirapan na sa'yo. Ako, walang mawawala sa akin sa nanay mo. Tingnan mo, tumatanda na yan, oh. Kaba, mahal ko yung mga magulang mo. Ikaw, mahal na rin kita kasi parang kapatid na kita. Kapatid lang? Mahal mo ko, tas kapatid lang pala eh. Ano ba talaga? Ano? Anong sinasabi mo dyan? Eh, sabi mo, mahal mo ko. Ba't ganyan ka tumitig? Wag mo titiin. Ganyan yung huling tumitig niyan na fall. Tagal ka na rin sa amin. Kilala na kita. Wala kang naging boyfriend O, tapos, mula noon. kasi halos pare-pareho naman mga lalaki. Ikaw, tatay mo. O, bata ka magmo-boyfriend. Eh, bakit mo ko mahal? Kung pare-parehas ng mga lalaki. Kapatid. Sinabi ko kanina, Kapatid. as kapatid. Kasi, Okay. tagal ko na sa inyo eh. Huy. Wala, as kapatid. Aray ko, as kapatid. Ano ba? Paano yung aray ko? Aray ko. Aray ko. Oh, parang kapatid lang. Isa pa nga. Oh, di ba? Albert. Bakit? Halika nga dito. Huwag ka nang umuwi dun. Tatawagan ko na si Papa. Bakit? Dito ka na. Ay, sis. Ano? Sigurado Gusto mo ka sis dyan. yung tawag mo? Sigurado ka Sigurado dyan. ako sa'yo. Ikaw? Ikaw, ang dami mong panganay, tapos bibiktimahin mo din ako. Dalawa lang naman yun. Tsaka, Dalawa. dalawa lang naman yun. Ang galing mo talaga, no? Hindi Kaya nga. siguro, Eh, ang dami mo nabubuntis eh, no? Hindi nga. Ay, nako. Sige na. Sige na, sige na. Seryoso ka. Seryoso nga ako sa'yo. Pag ito ako, niloko mo din, lagot ka sa tatay mo. Kaya nga, alam ko. Halika. Halika dito. Ang ulo mo sa una
At umuwi kami ni Lyra sa aming lugar para magpaalam sa aking mga magulang. Wow! Utis ka, Lyra. Seryoso. Nalito na ako. Saling. Ay, ano? What? Ma, huwag ka nang magano ma. Pakakasalan ko si Lyra. Sino ama niyan? Ako nga po eh. Uwe. Papatulang ka ni Lira eh. Baka babaero mo, galit yan sa babaero. Pero marupo. Parang ikaw lang yan, darling. Ay, Di ba? hindi mo ako pinakawalan. Kaya nga, galit ka, pero marapok ka. Uy, Lyra. Huling-huli niyo talaga Lyra, mga kalitin ng babae. Huwag ka nang malungkot, Lyra. Kasi, Hindi naman po ako manungkot. Natutuwa nga po ako. Ay, natatakot po ako baka maghiwalay kami. Ba't naman tayo maghiwalay? Ito mo yung mga ginawa mo sa mga nabuntis mo. Hindi nga, pakakasalan nga kita ma. Pa. Akong bahala. Ako ang nakaprenda dyan. Kaya nga nandito. Pipirma kami. Ako mismo magdudukdok dyan sa ulo ng anak ko kapag iniwang ka niyan. At saka masaya kami na kahit papano ikaw ang mga manugaging namin. sa wakas, sana mo tumino ka ng bata ka. Albert, halika kami, sasabihin ako sa'yo. Ano yun ma? Hinaan mo lang. Ano nga? Akala ko type yan ng ama mo eh. Buti na lang. Sayang na unahan ako ng anak ko. Walang iya itong anak ko, naunahan talaga ako. Ayun. Congratulations. Mabuhay yung bagong kasal! Hindi ka kasal pala na rin. Ano ka ba? Hindi, advance na. Mag-celebrate na tayo. Basta, Albert, ayusin mo. opo, mahal ko si Lyra. Ayusin po namin. Thank you po, Papa, Mama. Welcome to the family, anak. Welcome. There I was